Ang saya niya, pinakita pa sa akin, proud. Naghanap. Cream silk! Sana naman. At bumili din ako ng kiwi. Dito na naman kami sa BG's na naman. Your phone ba? People can pick that up. So, andito kami sa BG's. Mag-grocery na naman si Mr. Oh, nice, ano? Magkuha lang ako ng seafood ba? Bigger one. They don't have one. You said the other size they got? Yeah. Okay. You can probably get two. Why? I still have one in the house. Yeah, but this is only have one. Okay. Garlic. Hanap tayo ng garlic. That's shallot. Yeah, why they This is garlic. What is it? Why is it different? they throw in the bag? Do you ginger? No, I don't want that ginger. Why? Look at this. Is this good? What kind of ginger? Yeah, it looks fine. Okay. Ito yung napakaayaw ko dito sa Beijis. Paborito ito ni Mr. O. Yung wala kasing cast ko dito. So, kaya yun, Beijis kami. Ang gusto ko kasi sa regular grocery store, makapili ka yung mga garlic. Maisa-isa mo ba kung maganda ba. Ito dito kasi wala ka ng choice. Nasa bag na. And then yun, si Mr. bumili din siya ng cheese kasi mahilig siya ng cheese. At bago lang namin makalimutan yung pinuntan niya dito is yung Cold Cuts kasi magtrabaho siya everyday guys until Christmas daw sabi niya. So, kaya wala talaga itong walang ka human-humanan ba yung iyang trabaho ba palagi na lang iwan ko na lang itong si Mr. naka-schedule na lahat daw sabi niya wala na siyang choice hindi na siya makapagsabi na no kasi wala na silang mahanap na magtrabaho so kaya yun at anyway so bumili din ako dito ng bread kasi gusto ko ng bread guys si Mr. kasi busy siya sa Cold Cuts niya ako naman sabi ko I really want croissants kasi parang matagal-tagal na akong hindi nakapagkain ng croissants. O, di ba? Ayaw kong kumain ng bread pero paminsan talaga mag-cravings in the meridian. Oy, delikado talaga itong mga craving, no? Kailangan ko talaga ng something na para ma-stop yung craving ko kasi delikado ang bread, guys. Oy, ito talaga yung mga ganitong mga pagkain dito sa Amerika, delikado kapag palagi mo kinakain, guys, non-stop. Mag-ano ka talaga, magtaba ka talaga, magsabilita talaga, lalo na ako, marugugog, tubol, guys, taon, kaluoy po taon. But anyway, so andito ako, nagtingin-tingin ako kasi ito din yung pinunta ko dito seafood. Bumili ako ng snow crabs. Oy, pangit siya. Sabi pa ni Mr. bilhin mo yung king crab. Sabi ko mahal yan, almost $80. So kaya sabi ko wag na. And then bibili din ako ng squid para sa calamari ni Mr. Nagtingin ako dito ng karne kasi paborito ko itong karne na ito, lamb. Hanggang tingin lang tayo guys kasi sobrang mahal. At itong steak nila guys, grabe umabot almost $50 ito ha. Pero sa tingin ko guys, sabi ko hala walang buto. So goodbye ka lang sa akin kahit ano ka sarap tignan. Kasi talagang hindi ako kumakain ng mga lalo na steak. Gusto ko talagang may buto, T-bone steak or mga prime rib, ikat mo to into steak. Anyway, so andito na si Mr. Sabi ko, hanapan mo ako ng ice cream dong kasi nagka-crave ang imong asawa dong basin buntis, charot. Basin buntis ko ba? Di ba? So naghanap siya ng ice cream na may cone. And then sabi ko, bacon din pala dong, kuha ka dong. Kumuha na din siya ng bacon guys kasi talagang ang sarap utos-utusan. Itong asawa ko kung ano yung sasabihin ko, bilhin talaga niya guys, no? Talagang napaka-swerte ko talaga sabihin ko sa inyo. Sabi pa niya, andito na, mayroon akong nakita. Ang saya niya. Pinakita pa sa akin, proud. Naghanap kami ng milk guys kasi wala na si Taming baby, manaya si Tami ba yan. Ang lalaki ng container nila dito han. You don't have a choice, get a big one. Malaki ang nila galon Kasi sa regular grocery store maliit. December 15th. So, tara guys, tapos na kami dito at pauwi na. And yun lang yung nabili natin dito, no? Tara. I have in my bag. I don't think you needed both of them. You have to be careful. I'll bring this in. I have to put this stuff. You have to take some up there. This is in here, right? Look, honey. Find a space for that. Do this minute. What time you leave tomorrow? Early. Huh? 3:30 and 4. Check put that over there. Which one? You want all of this today?
Guys, dahil para akong bata, nagpabili ako kay Tame ng KitKat na ice cream cone. Is this ice cream cone? Not really, na? Yes. So, we have to put this in the freezer na kasi ano siya, masisira manggid. So, magluto ako, guys, ng paano ko ito? Uy, hindi man ito magkasya. Hindi magkasya dito, guys. So, ang gagawin ko is i-defrost ko ito. Atin itong lutuin ngayon para mayroong madala si Mister. Ala, parang madala si Mister bukas. Ala, mayroon pa pala kaming bacon. Aguro. Is ang ating vanilla na ice cream, ilagay natin dito at meron pa tayong Jollibee, oh. I think ito na lang yung natira sa ating Jollibee. Isa na lang. Ay, dalawang container ng Jollibee. At ang dami pang oh. Ay. Atin itong ipatindo, guys. Para magkasya. Ang dami kasi nito ba? Cone. Oh. Puhan. Masarap ito pag may mga bata. Maganda ito pag may mga bata ba? Wala man tayong bata, guys. Puro man matanda. Guys. Hindi magkasya. Linya diyan, oh. Tapon natin ito. Tara. Simple lang pasayahin yung asawa ko, guys. Magluto ka ng marami. Masaya na yan siya. Marami siyang choices na kakainin. Masarap kasi sa feeling na masaya yung asawa ko ba. Luto tayo ng sausage, guys. And ito yung sausage na ipadala natin kay Tami. At dinifrost ko yung old. And then half of this bago binili, ilagay ko sa freezer. So lutuan natin siya. Tara. Lagay natin sa freezer.
So, naging busy din si Mr. na pagdesisyonan niya na kailangan na niyang gumawa ng sandwich ngayon kaysa bukas pa ng umaga bago siya alis. So, malalangan, no? So, kaya yun. Sandwich muna yung ginagawa niya. Ako naman dito tapos na ako sa sausage, guys. And then, pagkatapos niyan, si Inday Miriam may plano na namang gawin. At, diba, iba mag-close. Inday Miriam, gamit na gamit talaga ang mga paa. Kapag Pinoy talaga, iba talaga tayo. Powerful ang ating mga paa. Charot. So, lutuin na natin itong steak. Hindi sana ako magluto ng steak, guys. Kaso, guys, na-defrost na yan the other day. And then, nagpunta nga kami sa kapatid ni Tami. Doon kami kumain ng mga leftovers. So, ayun, wala akong choice kundi lutuin yun. At masarap naman talaga din yung steak. O, di, hindi tayo magnono dyan. And then, dahil marami si Tami binili na naman na arugula salad. So, ngayon, gumawa din ako ng salad, guys. Kasi talaga iba din itong salad eh. Isa ito sa mga talagang paborito namon refreshing. O, diba? Namon refreshing yan, guys. At simple lang ito yung ating mga pinagagawa. Ang dami pong nagtatanong until now, no? Hindi po nakita yung ating video kung paano ko ito ginawa. So, marami talagang nagtatanong. Simple lang, guys. Lemon, paminta, konting olive oil, konting soka, asin, at saka tomato, onion, at mozzarella cheese. And of course, ang pinaka talagang main ingredients is arugula salad. Yes, hindi po lahat makakain yan kasi mapait-pait, pero yun, masarap yan siya, guys. Anyway, so yun lang yung ating dinner and fights na. Dinner, salad, steak. Ito for Tommy tomorrow. Tommy for tomorrow. Tomato. Kain tayo, guys. Nag-order ako, guys, sa online kung saan ako nag-order ng udong. So, nag-order ako nito kasi wala na akong shampoo na talagang yung shampoo na ginagamit ko. And also, hindi din ako, kung gusto ko magpunta doon sa Filipino store kung saan kami palagi nagpupunta, hindi man ako ginaganahan mag-alis-alis ng bahay, guys. So, kaya ang nangyari, online na lang para madali na, no? As in, na-notice na ninyo na hindi na talaga ako halos lumalabas. Yun, lalo na maginaw. So, ngayon, andito yung ating, ito yung store online na palagi kong ino-orderan, guys, ng kung anong gusto kong i-order. Yay! Uy, meron silang pa-sample. Ano to? Meron silang delicious sa candy, love. Sa card nila, love. Sibi. Ito yung mga ginagawa sa mga taong ayaw lumabas ng bahay. Online na lang, guys. Online na lang tayo mag-order. So, diba? Cream Silk, si Heart Evangelista. Siya yung palagi kong kasama sa shower, guys. Si Heart. Siya yung palagi kong nakikita. At wala na akong shampoo kasi, o diba, ang dami, guys. Dalawang malalaki, jumbo. Mahal, guys. Uy, grabe ang mahal, guys. At saka 4 na maliliit, o diba? Cream Silk! Sana naman. At bumili din ako ng Piwi. Bumili ako ng Piwi. At saka malalaking 2 rinbi. Alam mo lang, sardinas. Rinbi, malalaki. Paborito ko kasi rinbi, guys. At saka, bumili din ako ng Piwi. Nakakita kasi loko. Diba? So, at saka ito din. Itong isa is calamansi. Indai's Best. Real Squeeze Calamansi Extra. Masarap kasi talagang totoong calamansi. So, kaya yun. Hindi pala ako bumili ng sardinas. Ganun. Ito lang siya. Amoy chemical man, guys. Green bean pa rin siya, guys. Pero sarap.